sasakyan niya. Ganun po pala kahirap dito sa Parañaque ngayon. Buti na lang din nalaman ko na may mga ganyang kaso pala. At nalaman ko rin sa papa ko na nangyari na rin para sa kanila yon. Bali, pag nag-beating the red light ka, Okay. So malaki mo yan, sabi ko na nag-beat. hello BF Homes Parañaque. Andito kami ngayon, pupuntahan yung City Hall, susugurin namin. Kasi hindi kami pinarehistro ng LTO, gawa ng may violation daw yung sasakyan namin, sasakyan ni Kagawad Joshua. Yan. Yan yung sasakyan, no? Nandun siya kahapon sa LTO Alaminos para magparehistro. Tapos matetrace doon, may violation. Nagulat. Paano nangyari yun? Last year na parehistro niya. Tapos nagkataon naman na April daw yung ano tawag doon? Violation. Lockdown. Hindi naman bumiyahe. Yun pala. 2019 pa. 2020 na tayo ngayon. Ayan. Sasamahan tayo ngayon mamaya ng aking father. Ayan. Yun, gagamitin namin sa sakyan. Dito kami ngayon sa bahay ng tita ko. See you later, guys. Ito ngayon, guys, nandito tayo ngayon sa City Hall ng Parañaque. Dati nagpaparesto siya sa LTO. Kaso, na-detect na mayroon siyang beating the red light na kaso. So, hindi muna inalaw na ma-register, kundi bayaran niya muna yung kanyang violation. So nandito kami ngayon sa Parañaque, sa City Hall ng Parañaque. Ayan. Ayan, guys. So ito, ngayon ko lang din nalaman na ganun pala kahigpit dito sa traffic violation. Hindi mo malalaman na meron ka ng violation once na nag-violate ka, kasi may mga CCTV sila. So kailangan maging maingat ka, dahil kung hindi mo malalaman, mamaya may darating na lang sa yung violation mo. Tapos pag re-registro mo na yung sasakyan mo, kala mo okay na, yun pala marami ka pang lalakarin. Lalo na at malayo pa yung pinanggalingan mo, mula Infanta, Pangasinan, pupunta ka rin sa Parañaque para lang kasong ganon. Ang hirap. Ayan, guys, 40. Okay na yung kanyang violation. So medyo mahaba-haba rin yung kanyang pinila kanina. At least ngayon okay na siya. So guys, balik na kami sa BF. Sige. Matindi pala dito sa Parañaque. Ano nga palang nangyari dyan sa sa pila mo? Yung mga nagkikwentuhan ng mga driver, sabi nila, katulad ko rin magpaparehistro. Oo. May mga violation, mayroon pa nagbayad 6,000, 9,000. Oh?
Dahil sa beating the red light. Hindi nila alam na kan, may Hindi nila violation alam, sila. kaya matindi yung Paranaque. So ibig sabihin, ang hirap. Ibig sabihin, pagka Pwede na ako Nagulat. matras dito, no? Nagulat sila, magbabayad sila ng 9,000, 6,000. Kasi magdadrive sila gabi. Aha. Eh walang nagbabantay, akala nila okay. Beating the red light. Pagpatak pala dito, hindi nila mapaparehistro yung sasakyan nila dahil Mayroon pa silang kaso. may violation pala. So, ibig sabihin kung magkano yung magkano yung registration na pinag-ipunan mo para sa rehistro ng isang Oo. taon mo. Tapos hindi mo alam na may kaso ka. Nako, malaking problema na naman kung yun lang yung natitirang pera mo para Ibig sa sabihin, pag registration. dalawang beses kang may violation na dalawang beses kang nag-beating the red light, dalawa rin babayaran mo. Masakit yun. 3,000 bawat isa, yung isa 6,000 pa binayaran. Yun ang masakit dito. Kala nila okay, diretso Oo, sa gabi. diretso. Hindi sila nanguhuli. Pagpatak pala ng registration ng sasakyan, hindi mo ma-register dahil may violation ka. Report ka na sa LTO. Kaya yung mga CCTV dito sa Paranaque, Nako, matindi guys. pala. Mag-ingat kayo pag nandito kayo sa Paranaque kasi mangyayari sa inyo to pag nangyari yun. Nako, masakit sa bulsa. Kaya, Hindi mo alam kung sa loob ng isang buwan at araw-araw kang pumupunta rito sa Paranaque. Araw-araw kang nagbibiting the red light, hindi mo alam, daang libo na pala yung binabayaran mo. yung matanda, kamot ng ulo eh. 6,000 yung binayaran niya. Dalawang Dalawang beses yun. beses. Kaya mahirap talaga. Ang mahirap pa nun, yung driver mo, hindi rin niya alam. So ikaw, magugulat ka na lang. Bakit mayroon ka ng violation nang wala kang kalam-alam? Oo. Guys, kaya ito, pag nandito kayo sa Paranaque, mag-ingat kayo. Aral yan. Buti na lang, oo, talagang malaking aral to sa atin, sa ating mga motorista. Dating dito, hindi ko rin alam, buti na lang, nalaman ko muna bago ako pumupunta rito. Dahil mamaya, sige ako ng sige. Sanay pa naman tayo sa ambulance. Talagang, kumbaga sa Ilocano, bangad tayo eh. Tapos sige ako ng sige sa private, kala ko walang nanguhuli, yun pala. Pakaway. Meron na palang mga kasong ganun. Ako, guys, ingat tayo. So ito guys, papabalik na kami sa BF. Yan lang yung konting may share namin dito sa inyo. So Kailangan may disiplina talaga. kailangan pairalan natin ang disiplina natin. Huwag tayong pasaway dito sa Paranaque. Pero tama naman yung ginagawa nila para Oo. madisiplinahan. Kaya nga lang nakakagulat. Kung hindi ka taga rito, talagang magugulat ka. Kung taga Mindanao ka, nako, pupunta ka pa rito. Layo. So ito guys, yung binayaran niya 3,000. Isang fine lang yan, 3,000. Ayan. Ito, dito makikita yung sasakyan niya. Ayan. Yun yung sasakyan niya. Pinicturan. Ayan, ang CCTV yan. Ako, ang hirap. Ayan, penalty 3,000. Hindi anda pa na ipawit na ron. Ayan. Awan no. Yung the picture no. Sa picture na, plate number, makita. Ayan guys ha. Tandaan natin tong lahat. Alas 12 sila o naman. Yan, pag may mga enforcer na ganyan, wala naman siguro. Kasi kahit na naka-red na kasi, pag nasa pa ng enforcer. Ayun o, may pasaway o. Si ate walang nagawa. Walang nagawa pero pagdating sa registration. Kasi may angkas, walang helmet, di ba? Walang bantay pare. Walang bantay sa lansangan. Pero madadali ka sa CCTV. Tsaka pagdating ng registration, doon ka madadali. Kaya no choice ka. Sundin mo naman talaga yung Oo, batas. kasi hindi mo re-register yung sasakyan mo. Oo. Mahirap yun. Kagaya niyan, kung wala kang pera, yun lang para nakalaan yan para sa registration lang, di paano na. Wala. Sakit sa ulo. Kaya, Diyos mio, marimar. Ito ngayon, kasama ko si Kagawa Joshua Almandres. Hi guys. Yan,
makakapagpa-register na, masaya na siya ngayon. Oo. Kahit gumastos ng 3,000 sa penalty. Biruin mo, galing ako ng Pangasinan, no? Dahil lang dito. Galing Pangasinan, nasa 300 kilometers din yun mula rito sa Parañaque. Kaya, pag magawi kayo dito, Ingat. follow the rules and regulation talaga. Sabihan mo yung mga magiging driver mo. Kasi ito pa lang, kumastos na ko ng buwan, sabihin natin, let's say, 6,000. Oo. Kaya mag-ingat kayo pag pumunta kayo dito sa Parañaque. Yun lang guys. Salamat. Salamat. Peace. Parañaque, shout out sa inyong lahat. Ayaw ko nang ulitin to. Kaya pag sabihan mo yung mga driver mo na Kaya mga driver dyan na matitigas ang ulo, sumunod kayo sa mga rules and regulation ng traffic. Yung nakakwentuhan namin kanina doon, ganun din pala. ganun din. Oo. May nakakwentuhan kami doon kanina. Ang dami talaga. Kaya wala silang magawa. Kamot na lang ng ulo. Yun na lang gagawin nila. So guys, nandito tayo ngayon sa Manila Memorial Chapel. Manila Memorial Park. Dito tayo sa Parañaque City. Maya-maya uwi na kami ng Pangasinan. Salamat kay Papa ko. Sinamahan kami rito. Kaya, Ayan. Yung driver namin, Papa ko yan. Taga Parañaque. Taga Parañaque na siya ngayon. Salamat din kay Tita Vicky. pinairam Sasakyan yung niya. sasakyan. Mahirap din kasi nasa loob ng subdivision, mahirap din papasok-pasok ng iwan-iwan ng lisensya. Kaya iniwan namin yung sasakyan namin doon. At baka mamaya mayari na naman kami. Yan, dito tayo sa SMDF. Ano ito tikulo po dito? Awan ka. Awan. Awan ka. Ayos na. Guys, yun to naman may problema namin. Hindi namin alam kung may color coding sa panahon ngayon. Pero bahala na mamaya. Sabi wala naman. Sana wala namang huli mamaya. 7 kasi yung ano natin eh. Thursday na yan. Ore dito, color coding na ito eh. Ay, 8 ba natin yun? Ang kalugan may color coding. Nung na taga Parañaque ka, Raptor. taga sticker mo nga makita na ka taga Parañaque, taga BM ka. Good. Sa Las Piñas ket ore coding na ito eh, kaya mabali na ta, dati sticker ko. Sa residente ka rito. Yan guys, pauwi na kami ng Pangasinan ulit. Oras, 1:00 ng tanghali. So darating kami doon siguro mga 7 na ng gabi. Bye Parañaque. See you Pangasinan.